Pinoy Bus Driver TV. Okay, magandang gabi. Alas 6:31 ng gabi. June 30. Dito na tayo sa Pilipas-Gato. Naka-loading agad. Pagdating. Diretso loading. Pagdating. Wala pa. Pinagawa ko pa. Pinagawa ka. Pag nakuha yun. Pali, paano? Magawa rin ako t-shirt. Sabi ko dito. Hindi na nakahabol yung truck. Yun o. Hindi na raw. Hindi na makasakay yung dalawang truck. Kasabayan natin o. Tayo lang hinintay talaga. Ibang klase itong paskat pagka oras na cut off na kahit na hindi puno. Yan o. Yan lang ang panakay natin dyan o. Wala pa. Malapit na. Ano, pinagawa ko na. Sito tayo ko. Amigo yan. Ano. Ano mga pasero. Ay agad. Sipir mo bukas. Kaya madali. Hindi na sarado. Sito tayo. Kaya sakay agad. Sito tayo. Ilan lang yung sakay natin, no? Di ba lang habol yung truck? Oh, walang laman dito. Ibang klase ka ito, Biko Piset. Lalo pag dalawa na. Dalawang paskat dito. Kahit hindi puno, alis to basta oras na. Kasi may ano sila, may oras. May oras na sila. Kaya pag nag-cut off na, kahit dumating ka pa, hindi ka ba isakay. Kami, nakabuking kami, nakatawag na to eh. Kaya kami lang hinintay, buksito na eh. Kaya, alis na tayo. Ito na, Biko Buksit. Nandito na tayo sa dagat. Naglutang-lutang na dito. Ayan, ang alin, naiiwanan na natin. Papunta na tayo ng Batog. Oo. Ito gusto to. Sakay natin si Juano. Taga Oras. Retirado ng si Siskar. Ang retirado ng Pitangko. Okay lang niya yan. Magkabuksit. Si Siskar. Ayan. Iba kasi sa Pitangko, pag retire ka na, pwede ka pa rin sumakay ng libre. Ang problema, i-restro mo lang i-renew mo lang yung ID mo. Alam mo, nakaupat na rin natin ano mo sir? Sa kano ko ito ng gabi? June 30. 25. Hindi na tayo sa Nicol Matog Beer. Tumawang na galing sa Samar. Paano mo tayo mag-set? Northbound. Dalawa lang kami paso doon.
Teng. Tandaan lang at baka sa bayad yung likod. Baka sabayan ka. Teng. Kain na ka. Cellphone. Malinis ang ano ngayon ah. Ay, sigo. Sigo na yung lag. Magbusina. Magbusina na eh. Nakilala na ako may vlogger eh. Idol. Si Teng. Napuntahan natin si Vico. Yung driver na truck, oh. Yun, makasakay sa paskat yan, oh. Folks, sa dating. Wala pa. Di pa natapos, pinagawa ko. Yan si Vico. Ano sa kanyo? Paskat? Ano ba ito? Montenegro eh. Montenegro? Opo. Wala pa man. Yan siguro, Montenegro na yan. Wala, pagka unload yan, loading agad yan, pagka ito sakay. Ilan lang kami sakay dyan? Pag oras, alis yan, iiwanan ka talaga. Ay, hindi na nagante talaga. Di na. May dalawang truck ka doon na iwan eh. Kasabayan ko, nagipag anuhan kasi nga, hour sana sila, hindi nakaabot. Ano, naiwan. Kasi pagka, ano yan, Parang may ito rin sa oras nyo. oo, pagka oras na, di ba, naka ano na sila, kahit na maluwag pa, alis talaga. Lipat po kami. Hindi ka na makasakay. Kami, nakabuking na kami, doon pala Kalbayog eh. Saan kayo galing ngayon? Yan, yung amigo na din ako. Kung sila tayong wala pa yung sticker ko. Paano ba ito kung may sticker na ako? Sige lang. Ano yung papagawa ko eh, 300. Ang ating mga pasero may kabuyo ito. Nag-isipang kakyata na. Puro ano yan, puro puno yan, pagsiting. Ang dala natin pasero galing Davao. Ang 1950 naman galing Leyte, Ormoc, Dabal. Pero puno pa rin. June 30. Alas 8 ng gabi. Paano ba tayo?